Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Pinagyayabang ng boyfriend ko sa mga tropa niya na marami siyang natitikmang babae. Yabang. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Janzel ng Barangay Poblacion, Muntinlupa City. Isa po akong nursing aide sa isang ospital. Ang boyfriend ko po for 3 years ay si Drew. Nagtatrabaho naman siya bilang isang office staff. Hindi niya lang po alam na naging close ko yung mga ka-close niya sa trabaho. Ayaw kasi sa kanya ng mga yun kasi napakahangin at napakayabang. Parang ako Pero tinitiis ko kasi ay, mahal ko eh. Paano yung mahal? Paano? Ay, mahal ko eh. Baka magbago pa. Panay nga kwento niya sa mga katrabaho niya tungkol sa mga kalokohan niya. Hindi niya alam. Nakakarating po sa akin. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Oh, baby, I love your way every day. Fairness, ang sarap dito sa pinagdalan mo sa akin na restaurant. Bago mo to na alam? Baby, alam mo naman ako, kumakain ako sa mga mamahaling restaurant. Marami akong alam na... Sino kasama mo mamahaling dito restaurant. last time? Ha? Baby, yung yung sila daddy, sila mami. Mga pinsan ko. So ang laki talaga ng budget nyo kapag kumakain kayo sa labas, baby, no? Ano Ganun weekly? talaga. Parang parang culture nyo sa family na kumakain kayo sa mga fine dining restaurant. 3 times a week, ganon. Wow! Tsaka, pag trip ko fast food, ganun lang, mabilis lang naman yun. Baby, bago yung polo shirt mo. Ang ganda eh. Oo, basta pag lumalabas tayo, bago yung sinusot ko talaga. Talaga? Oo. Para Ngayon ko makita lang mo. nakita yan. Ang ganda. Tsaka yung eyeglasses mo, bago yan. Mahal to. Anong brand yan? Basta mahal to. Pero mas Own mahal days- kita. Baby naman eh. Bakit? Lagi mo talaga akong pinapakilig. Kain ka lang. Sarap, ang sarap. Teka lang. Oh. Shucks, hindi ako naka-withdraw. Baby, pahiram muna. Baby, Kasi wala, hindi cashless ako ako naka-withdraw. eh. Ha? Cashless card ako. na lang natin.
Oh, Pag sige. nag-deal Gusto mo na- withdraw ka muna, antayin kita. Meron parang nakita ko may ATM Mainit eh. Mainit eh. Hindi, dito lang yung sa may hallway na daanan natin. Tatlong... Ay, hindi ko bangko yan. Ayoko mag-withdraw sa ibang bangko. Baka kainin yung card ko. Hindi na ganun yung mga ATM Hindi ngayon. ko rin nadala yung ATM card ko. Baby, bakit tayo kumain kung wala kang ATM card? Sorry na, nakalimutan nyo eh. Pero dodoblihin ko pa yan. Tapit mo yun. Oo, dodoblihin ko pa. Bayaran mo. Hindi. Tapit mo yung mic mo. Sa bibig Ayan, mo ayan na, Doblihin ko pa. Sige na, bayaran mo muna. Sige. Ikaw naman. Okay, wala namang problema sa akin. Pero next time, magdala ka na. Paano kung wala akong card? Kumain na tayo. Alam lahat ko naman may eh. dala ka eh. Ito pa. na. Tawagin mo na yung, yung Teka staff. lang. Bilisan natin kasi magde-dessert pa ako. Gusto ko, iba naman kainin ko. Saan tayo, baby? Siyempre, doon tayo sa malamig na lugar. Oo nga, saan nga? Gusto ko naman, ayoko naman ng check-in naman tayo sa maganda. Sige, swipe mo muna. Wala akong dalang card. Sige na, ito na, tawagin mo na yung staff. Sige na, ako yung Tara na, bahala. tara na. Sige. Jansel. Mahal mo ba ako, ha? Mahal na mahal kita. Ako Kanino ba ka mahal lang? mo? Kanino ka Kanino lang? Mahal mo ba ako? Sagutin mo ako. Mahal kita. Mahal kita. Teka lang. Mag-order tayo ng pagkain. Bayaran mo Gutom muna. ka na agad? Oo, madali ako magutom Pati eh. itong natin, yung... Nag-gym kasi ako eh. Madali ako magutom. yung babayaran natin dito sa... Bayaran mo hotel. muna. Ano ba yan? Parang ako lahat ngayon. Idodoblein ko nga yan. Hindi ko lang nadala yung card ko. Sige. Tuloy na natin. Ito, ikaw naman in the middle of Balik ka na. Jansel. Madalas niya pong idinideny na may mga nakakasama siya sa mga restaurant at mga lugar na pinagdedata namin. Kasi wala pa naman ding concrete na ebidensya na napepresent sa akin yung mga kaibigan niya at kakilala niya. Pero ayun na nga po, hindi na nakakatuwa yung dami ng sumbong sa akin. At isang araw, Bay, grabe talaga, bay. Yung ano ko doon, Kim. Meron akong Uncle Kim. Ang dami na niyang multi-club ngayon. Yung pampasahero sa multi-club. multicab yun. Pinalitan na. Multicab. Kasi Cab nga eh. Oo. Club eh. Sabi ko nga. Bong, may crush ako. Yung bagong dun, yung bago sa accounting. Maganda, di ba? Chinita na naka-eyeglasses. Ayun ba yung crush mo? Ay, iba yung Oo. crush ko. Ay, sino crush mo? Yung taga Treasury. Oy, Oo. malapit lang. Ano? Yung... Sino dun? Basta, nandun na. Ayoko na lang sabihin. Paano natin ma-i-scorean? Ako na bahala dyan, bay. Pero basta. Uy, parang crush din pala ni paring Boyet yung taga Treasury. Talaga? Sabi niya. Ay, parang naku-curious na ako. Parang gusto ko talaga ikutan natin dun. Kunyari, magyoyosi tayo. Ay, hindi Diba ako. style nyo yan? Ay! Kunyari, palakad-lakad kayo. Kunyari magtanong tayo kung sweldo na kahit wala pa. Ayan. Tara. Pwede mong tanong ng sweldo kahit wala pa nga 15. Style nyo no? Ang dami Oy, talaga oy, oy. natututunan sa inyo. Uy, bakit? Uy, Ano meron guwapo dyan? naman ang guwapo naman ang katrabaho natin. Hello. Basic. What's up, Drew? Drew, Oh. parang bagong dilig ka. Glowing yung skin mo Saan ka ba nagpapaderma? Siyempre.
Doon ako sa pinakamamahaling Wow. dermatologist. Wow. Abay, grabe ba? Ano namang bitbit mo, bay? Meron na naman akong dalang dito, pang-protection. Uy, Nangulekta ka na naman, bay? Sa hotel, bay? uy, the best ka talaga. Pre, may dala na naman ako. Hotel, ibig sabihin kagabi nasa, masarap ka na naman. Ako pa ba? Oo, ilang Sino kasama? Yung girlfriend mo ba? Ang girlfriend, siyempre iba naman. Uy, grabe. Alam mo, Lodi Ako pa- ka talaga namin. Basic Grabe. yan. Alam mo, idol ka talaga namin. Ano maganda ba? Taga saan yun? Flight attendant par. FA? FA. Bay, hindi pa ako nakatry ng FA. Paano ka makakatikim? Mag-download ka ng app, tapos maraming FA dun. Tsaka, di lang yun. Nung nakaraan. Ito pa, isa Ito isa. Tignan mo to isang, Ayan. Sa ibang hotel naman to. Ibang motel to. Nag-video ka? Hindi. Hindi ko pakita sa inyo. Pero nag-video ka nga. Hindi. Hindi ko na maingay Kondom, dyan. kondom. Oo. Uy, Nangungulikta ako. Ba't ka nangungulikta? Ginagamit mo ba yan? O Souvenir. Huwag mong gamitin. Bumili ka ng gagamitin mo. Ito souvenir mo. Bay, sino na naman yan, bay? mo? Siyempre. Ano yun, Bar? Maganda yun. Secretary. Grabe. Ang high-end ng mga tinitira mo, no? Turuan mo naman kami. Turuan mo kami kung paano yan. Hindi naman yan matuturo eh. Kasi ano yan eh. Inborn. Inborn to sa akin eh. Basic sa'yo. Basic sa akin yan. Grabe. Par, mapapahama ka talaga dyan, par. Boss, ba't hindi ka natatakot mabuking ka ng no girlfriend mo? Di ba long time Siyempre, hindi girlfriend mo mo? naman ipaalam sa kanya. Hindi, siyempre, paano? Hindi ba kinukutuban? Ay, siyempre, gano'n naman ang mga babae. Wala kang ginagawa. Kinukutuban yan eh. Paano nga sinasabi mo? Pag sinasabi. Hindi mo dapat aminin. Ano ka ba? Halimbawa, ako yung girlfriend mo. Oh. Sino kasama mo kagabi? Ba't hindi ka nagre-reply? Parang sagwa eh. Parang sagwa pa ikaw yung girlfriend ko eh. Ikaw nag-reply kagabi. Asan Yeah. ka? Hala, nag-transform na si Kim. Anong sagot mo sa ganun? Ang overtime sa office. Oh, Basic lang yun. nakita ko online ka May wifi sa office eh. Uy, oo Mas nga. magduda ka kung offline. Uy, ang galing. Ganun yun. Ganun pala yun. Par, ang galing mo talaga, Ang dami Drew. mong Ang alam. mga babaero mo na, ang yabang mo pa, Drew. Hindi yan pagyayabang par. Kasi magyayabang ka kung meron kang ipagyabang. Tama, Ang tama. mayabang, yung nagyayabang, wala namang ipagmayabang. Kaya nga, si Bong siguro kaya ganyan yan. Kaya nagsilos lang ako. Invento lang yung mga kwento mo sa akin, Bong, no? Si Drew yung totoo kasi may testimonial, may ebidensya. meron siyang review. Pero tanong ko lang, Drew, sino yung tingin mo pinakamagaling sa lahat? Ito sa mga natikman mo. Gusto ko talaga yung FA talaga. Bakit? Power na power, par. Power? Power. Ilan taon na ba yun? Picture, tingnan mo. Uy, may video ka din? Picture lang, tingnan mo siya, Ganda. Uy, ang ganda. Paano mo nakilala? Turuan mo naman kami, tutorial naman dyan. Basic lang yan. Paano yung girlfriend mo? Connections. Siyempre, hindi mo papalam sa girlfriend mo yan. Ba kayo? Basic na basic yan, par. Ano ba kayo? Parang hindi kayo marunong sa buhay. Basic lang yan. Galing mo talaga. Master, ikaw ang master namin. Sambahin natin si Master. Master. Ano talaga sambahin, Master? Sambahin si Master. Sambahin si Master. Sambahin si Master. Sambahin. Basic lang yan, par. Pero Grabe. baka mamaya may kachat na naman ako. Uy, Dadala na baka naman ako pwede sama ebidensya. kami. Baka may kaibigan yan. Wag na. Next time, hanapan ko kayo kung meron. Sige, Huwag kayong kasi sumama dyan. excited na yung mga daliri ko. Par, magpa-piano lesson ka na naman, par. Hello, Mars? Mars, napatawag. Mars, Oh, alam mo ba? hmm. Ang yabang talaga ng boyfriend mo, hindi niya alam nandito lang ako sa may pantry. Anong meron? Mayabang naman talaga yun. Pero syempre, mahal ko yun. Grabe ka Mars, naman. may sinend ako sa'yo, pakinggan mo yan. Pakinggan ko. Ah. Sige, ano to? Pakinggan I-play mo. mo dyan. Ah, I-play ko, ah.
Sige, play mo na. Sige, go. Lang. Oh, ano? Ang yabang eh. Niloloko ka ng boyfriend mo, hindi mo alam? Oh, yan. Oh. May crush ako. Yung bagong ano. Ay, ang gulo ng recording ko. Pakinggan ko na lang. Ayan. Ito. Asan ba yung speaker niya? Asa mo speaker? Baliktad pala. Naiinis na ako. Ayaw, naka-off kasi yung mic eh. Ayan, tara. Ayan. Pwede mong tanong ng sundo kahit wala pa kakita. Forward mo na. Dali. Forward mo na sa, sa exciting part. Mamahaling, dermatologist. Uy, Nangulikta ka na naman, bay? Sa hotel, bay? the best ka talaga. Oh, ayan. Na naman ako. Huwag ka maingay. Sa masarap ka na naman. Ako pa ba? Oo, Sino kasama? Yung girlfriend mo ba? Yung girlfriend? Siyempre, iba naman. Uy, guro. Itigil ko na to. Mars. Ano ba yan? Mars, ano? Hindi mo ba narinig? Ano ka ba, Mars? O ano? Mars, anong gagawin ko? Usapin mo, niloloko ka ng mokong na yan. Hindi naman gwapo, Diyos ko. Kapal-kapal ang balat, parang kalabaw. Hindi naman kagwapuhan. Feeling gwapo talaga yung boyfriend mo, mahangin pa. Ako naiinis yan, kausapin mo yan. Ba't parang kanina ka pa, baby? Huwag mo ako ma-baby-baby. Huwag mo ako ma-baby-baby, ha? Drew. Ano ba? Ano meron? Ano na naman to? Awayin mo na naman ako. Alam mo yung galing tito, talaga. dahil lang, baka magagalit ka. Yung tito ko, nakabili ng bagong kotse. Grabe talaga yung tito ko. Ako nag-test drive. Ang bilis, ang tulin. Baby, ang tulin. Sa tito mo yon hindi sa'yo. Ha? Alam mo si daddy, may binili din si daddy eh. Oh, sekanan nga lang. Pero ganda pa rin yung binili ni daddy. Ba't ba? Buti pa yung daddy mo at saka yung tito mo nakakabili ng sarili. Hanggang ngayon, ako pa rin nagbabayad sa motel. Ako pa rin nagbabayad pag kumakain tayo sa labas. Pati pa masahe pang gas ako nagbabayad. Drew, ayoko na. I-refund naman kita eh. Ano bang? Hanggang kailan mo sasabi i-refund mo? Kailan mo ako binayaran, Drew? Kahit kailan di mo ako binayaran. Ba't ba mainit ulo? Ano bang peron? Paparinig ko sa ito. Sa masarap ka na naman. Ako pa ba? Oo, Sino kasama? Yung girlfriend mo ba? Yung girlfriend? Siyempre, Ano? iba naman. Paliwanag mo to. Ano? Marami ka palang tinitikman, ha? At ang dami mong koleksyon ng kondom. Gusto mo magpunta tayo ngayon doon sa locker na sinasabi niyo dyan? Pinag-uusapan niyo dyan eh. Ano, Drew? Walang, dito to Drew. yan. Dito to yan. Totoong-totoo ko sa'yo, 3 years na tayo. Marami nagsasabi sa akin na mayabang ka, masama ugali mo. Hindi totoo yan. Na puro napakahangin mo pero tinis kita kasi mahal na mahal kita at akala ko magbabago ka. Baby, mahal kita. Pati Hindi totoo babae yan. pala. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Eh, sino yan? Edited lang yan. Kapal na mukha mo. aray ko. Ayoko na, Drew. AI lang yan, AI. Ang kapal na mukha mo. May sakit ka ba, ha? Alam ba na mga tinitira mo? Na mabaho yung singit mo, ha? Na maitim yung itlog mo, ha? Na hindi naman ka lang... Paano nila na pagtsatsagaan yung maliit, ha? Ha? Unting galaw na hugot. Grabe ka naman, baby. Grabe. Grabe naman, huwag ka naman. Ano mo, Ayoko na! huwag ka naman. Ayoko na ang kapal na mukha mo. Marumi kang lalaki, mayabang ka. Lahat ng kapangitan na ugali nasa ayoko na. Magbabago Pangit na. mo naman! Feeling mo gwapo ka, napakapangit mo! Ang pangit-pangit mo! Ayoko na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!